nang na-trauma mi sir, nakuyawan mi niya. Nakabatyag mong trauma din. Ma'am, Oo. anong oras man mong narinig ninyong may kukuhan? Kuan sir, mga 5:30. 5:30. So, Ilang minuto nagtagal yung kukuhan? natapos sir mga 8 siguro na maaga. Oo. 2 hours yung... Oo, 2 hours yung putukan. Kumusta yung experience niyo, ma'am? Anong ginawa niyo agad nung narinig yung kukuhan? Nang ano sir, nagpunta kami sa ilan yung bahay, doon kami nagtago. Oo. Like, sinong mga kasama niyo nung tagal? Ang pamilya ko, Oo. pamilya ko. Ma'am, meron ka pang baby. Anong ginawa mo para ma-safe yung anak mo? Dinala ko din sa ilalim ng bahay namin. Doon kayo nagtago sa ilalim ng bahay. Oo. Hanggang matapos yung putukan. Oo. Ma'am, malapit lang po ba yung bahay ninyo sa pinangyarihan, ma'am? Oo, malapit lang sir. Di ko ka-sure kung ano siya. Ilang kilometro. Pero nakita niyo yung mga armado, yung mga army. Hindi na po. Oo, nakita namin kay Nikuan man sila ni adto jud sila sa among area dapit jud ba. Oo, adto Dito sila. sila nag-agi. Oo. Okay. Pero ma'am, ang mga armado, like ang mga NPA, always nadragakad ko sa inyo. Ana sir, di jud ko kuan na sir kay ako taga diha ko sir. Kang gabi jud ko niya. Akong bana, naraman diri dapit ilaha diri sa naga niya. Kana nga time ng hitabo, adto mi silang mama ana. Niya. Una na pagka kaadlawon na muna na hitabo. First time mo na. Oo. Anong nabatyagan mo sa kanila? Nahadlok ko gyapon sir. Oo. So ano dito ang nabilin sa inyo? Yun lang kung mga kasapatan. Oo. Mabibigay niyo. Gini sa akong ginikanan, muna pa dito. So, sa ngayon, inintay nyo na lang yung... Nagpaabot na ni Sir Gay. Akong papa, nabala ka na dyan tumay sa iyang mga hayupan. Na, saon ma, pumimahimo og walay kuan sa mga taga-taas. Pwede na ba mo adto kay kanailang gibuhat para po na sa kuan, safety na mo. It's better to be safe na. Kuan, sa buntag pauli ron ko ni larga mo diri dayon. Okay. Mga anong oras na Malasing lasing ko ka 5:30? o 5:30 siguro. O ano ang imong ginawa? Ay dicho gyud kuan diri bat siga pun kay nagay mga bata niya. Dolo na lang god. Oo, sige. Nang batse gyud diri gapon. Uban po. Kuan man ning hapon gyud ni ari diri gapon. Oo. First time ninyo na-experience ka so? First time gyud. Okay, pero kailangan kabilog yung mga bata, sir. Duha. Duha kabilog. Oo. Sa karon, sandali na ka mo nagtulog, kamusta man? Okay ra man kuan kay na kuan na mag Nakabatyag mo safe na. Safe na mo diri. Walang okay. siling. Pero anong gagawin niyo sa ngayon, sir? Dahil di pa kayo na-advise sana mas makabalik sa inyong bahay. Nagkuan mo sa kuan Wala talaga. sa kuan mo kuan mga army kuan na dito sa amin balik dito. Oo.